Look, it's long. Slushy. Ginaw. Slushy snow, honey. Hmm? Slushy. No, it's like icy. Icy? See all sparkle in it? Be careful. Yeah, you can bring It'll be scarf. windy. Yes, bring it. It's new wash. Go. Bring it. I wash it for you. Or maybe you want the diaper of Roxy. Oh, I love you. Maybe a scarf for my neck, though. Be careful, huh? Me too. And also, you're my baby. Scarfy, new washy. Yeah. Mahal kita. See you there. Stay inside. Wow, I turned this on. Why didn't it got the light? It turned on, but the light didn't turn on. It will. Yeah. Where did you put your car? Hon, you don't want food? No. You sure? I think the water's out of here. You want water? No, I got water, but I think stuff. It's freezing out here. This is all new or garbage? No, it's not garbage. It's American Express. Okay. It's freezing. Wait, let me see outside, baby. Wait, it's really still. I see rain, hon. It's still coming down. You said you want it. Nah, go. Nabian, go inside. It's cold. But you don't want to go to the car. I am. Oh, good. Right. Inside, before I let the cold air You're come so in. guapo. Nabian. You're guapo. I love you. I love you. I'm not kissing you. Turn that light on. Halahan, eyes on. Hey, shh. Be careful. Eyes on, oh. Oh my goodness. Ayos mo na. Oh. Wala. Ayos talaga mga darling. Balik tayo sa kama mga loves. Balik tayo sa ating higaan kasi sobrang ginaw. At ito na nga mga loves, nag-snow na talaga. I-ano natin ito, be? I-close natin ng maayos. At ang dami palang nagsasabi sa inyo, naglalagyan namin dito ng para siyang cover ba? Para hindi makapasok yung snow. Hindi man yan uso dito mga loves. Yung mga cover, yung parang para hindi makapasok yung snow. Loves, masaya din kasi kapag snow, talagang papasok. Oo, linisin talaga ninyo, pero yun, mag-enjoy din na kami, mag-enjoy yung aso, and gustong-gusto nila yung snow, tila-tilaan nila. And so yun, hindi uso dito mga loves yung i-cover kapag may porch ka na ganito. Hindi uso yung parang cover-coveran para sa ulan, para sa snow, hindi uso yan siya mga loves. Pabayaan lang siya. And then kung gusto mo maglinis, linisin. Ipapala-pala mo, kunin, gano'n. Pero yun, hindi ano dito yung mga ganyan mga loves. Oh, diba? Oh, ang ginaw. Ala, ang tigas ng aking chinilas at ang ginaw mga loves. Ginaw, oh. Grabe yung snow. Okay, manipis lang yung snow mga loves. Hindi marami. Ganito talaga yung buhay mga darling. May pusa dito umaapak-apak, oh. Pusa, hayop yan ba pusa? Pusa yan ang kapitbahay. So yun, hindi tayo makaalis. At every time na mag-snow, trabaho talaga sa amin. May pusa naglalakad dito. Pusa. So yun, pasok tayo mga loves kasi ang ginaw. Daga namin ba gusto, lalo na si Roxy, gusto talaga niya yung snow mga loves. Si Misty naman okay lang naman siya, kaya naman, pero parang si Roxy talaga yung mahilig sa maginaw at mahilig sa snow, mahilig kumain ng snow. Tingnan nyo, nakakain-kain na yan. Sabi pa niya, di ba, sarap nitong snow sarap daw iwan ko, feeling ata niya ice cream.
I think yun yung feeling niya ngayon, ice cream. Vanilla. Let's go this way. Come on, monkey. Tignan nyo. Hindi magpunta, oh. Hindi magpunta dito kung hindi ako lalabas. Kiguan na itong mga to. Oh, I need to feed the birdies. I'm going to feed the birdies, yeah. Go, Pepe. Come on, hurry up. Go, Pepe. Roxy. Oh, go, Pepe. Now, go, Pepe. Roxy, go, Pepe. Come on, hurry up. Go, Pepe. I'm going to feed the birdies. Pakainin ko lang yung mga ibon natin. Ginaw-ginaw. And then, wala silang makain. So, yun, tara. Pakainin. Let's feed the birdies. Come on. Kawawa kasi yun sila. Tika mo na, be. Empty na, oh. Kawawa man ang ibon. Come on, hurry up. Come on. Ay, ang ginaw. Grabe. Gupi, come on, hurry up. Let's go. Come on. Pipi. Ang ginaw, mga loves. Ang kamay ko. Ay, ang kamay na mula. O, pula na. Grabe, ang bilis. Hala, basura pala ngayon. Oh, no, it's not. I really thought it's... Hey, mga loves, andito ako sa second floor. Nakatulala lang ako dito, mga loves. Yun, ang dami ko sanang jeans dadalhin, kaso itong mga jeans na to, nagpadala na kasi ako ng balikbayan box, mga loves. And may mga nagsabi po sa inyo, bakit hindi ako nagpadala ng balikbayan box before ako umalis, before ako alis. Nagpadala po ako 2 box. Nauna na pala, akala ko next month pa marating. Pero nakarating doon, sobrang aga. So, sobrang aga po nakarating dyan sa Pinas. Hindi na ito magkasya sa akin. No? Kung mag-diet ako, for sure, magkasya itong mga jeans. Mga bago pa ito, mga loves. Hindi pa ito nasusuot. Oh. Nasusuot ito, pero paminsan kasi, kaya nyo na, yung ating tiyan is sobrang lumaki. But anyway, so, hindi pa rin ako tapos. At nagdala ako dito ng timbang. Kasi po, yung timbang is kailangan kong timbangin. Kasi nga, sa dami kong gustong dalhin and then hindi ko madala. Kapag nasa bahay ka and wala kang ginagawa, ang puro na lang ginagawa mo is paglalaba. Maghanap ng labahan, ganun. Ang closet ni Tami is puno ng damit at hindi ko na alam. Hindi ko na alam. Dito sa taas, puro jeans na hindi nagagamit. So ngayon, habang nag-i-snow, laba tayo ng laba. Ang buhay talaga, mga nais. At kailangan ko ng hanger kasi nakalimutan ko. Meron pala akong nilabhan, di ba? Basang-basa ka. Ang daming snow. Ang daming snow. Ito din, nagkalat na ng snow. Tignan nyo, mga loves, ang saya ng ibon dahil pinakain ko sila, oh. Oh, di ba? Ang saya nila. Thankful na yan sila, mga loves. And then, meron pa dun sa kahoy, mga cardinal, ang pinaka talagang maganda dito sa amin. Kasi, marami usually yung cardinal dito, no? Maraming lalaking cardinal. O, diba? Yung mga pula, nyan dyan sa kahoy. Iwan ko, I know marami sila eh. I think andun sa kapitbahay yung iba. Ang isnos, kalibutan.